Good morning guys! Ito na naman yung team namin. Nakagising ko lang. Kagising lang namin actually alas 4 pa lang ng madaling araw at kailangan na namin umalis dahil punta kami ngayon sa Alfarasan Islands. So ito na naman yung aming kasamang si Balsan, si Tarnish, si Umesh at si Latish. Ako naman si Jeff Fresh. Tingnan nyo dito alas 4 pa lang ng alas 4:08 pa lang ng madaling araw. Coffee muna kami guys kasi medyo masyadong maaga pa at kailangan muna namin magkalaman yung aming mga tiyan. Gutom guys, masyadong maaga pa kaya kain muna kami. Guys, galing na kami doon sa security. Sabi nung security, kukuha daw kami ng ticket doon malapit sa may Albeig. So ngayon papunta na kami. Ito na yung GPS namin. Talagang napaka-importante mayroon kayong GPS guys bago kayo umalis. So ang alis ng barko is 7:30. So kaya ang nabasa ko doon sa internet, 1 hour before dapat makakuha ka na ng ticket. Kaya lang ang ticket pala hindi doon sa port makakuha, kundi doon sa isang office daw nila na malapit sa may Albeig. So pupunta na kami doon ngayon. Ito yung lugar kung saan ka kukuha ng ticket. Company for Maritime Navigation. Ito na ako ngayon sa ticket counter. Ito na yung ticket namin. Yan ito ang papakita namin doon sa port para makapasok kami. Guys, sa wakas, nandito na kami ngayon sa may Jizan Port at kami papasok na. Kita-kita na lang tayo sa barko. Woohoo! Okay guys, sa wakas, nandito na kami sa barko. Ito yung ito yung loob ng barko. Sa unang pagpasok mo, makikita mo yung mga babae talaga, yung nasa front. Tapos pagpasok mo dito sa loob, dito na sa part namin, mayroon siyang part na family, mayroon din siyang part na mga bachelor. Implemented pa rin dito yung rules kahit saan yan guys dito sa Saudi Arabia. First time ko makasakay ng barko dito sa Saudi Arabia guys. So, nakakasakay ako dati dito sa sa Pilipinas. So, eto na kami guys, dumating na kami, pababa na kami guys. Okay. Makikita nyo dito yung mga sasakyan. Yan guys, libre lang yan ha, hindi sila nagbabayad yan. Basta kailangan mo lang magpabook. Guys, nandito na kami ngayon. Medyo bawal kami nagawa namin guys kasi apat kami sa likod. Wala nga kaming sasakyan na hindi nakapasok doon sa barko kasi puno na daw. Buti na lang hindi namin nadala yung sasakyan kasi mayroon palang problema. Sinabi nung namin ng tour guide, pagdala-dala nyo yung sasakyan papunta dito sa Farsan, pagbalik nyo mga 1 linggo nyo pa makukuha sa dami ng siguro ng sasakyan. So mas maganda wag na kayo magdala ng sasakyan. Tapos pagdating nyo dito, maghanap na lang kayo ng tulad nito ng limo. Tapos yun, 200 real lang naman guys ang hinihingi nila. Nag-aalala na kami ngayon dito guys kasi sarado yung pagkukunan namin ng ticket. Ang sabi ng guide namin,
dapat kumuha na kami ng ticket kaagad. Kasi pag hindi kami kumuha ng ticket, baka hindi na sila baka hindi na kami makabalik. May trabaho pa naman kami bukas. So, tips namin sa inyo guys, pag pupunta kayo dito, kung babalik kayo on the same day, kumuha na agad kayo ng ticket dun sa dealer. Sabihin nyo, pabalik na kayo, lalo na pag Friday kayo pupunta dito. Gusto niyang bumalik agad kasi may pasok po kayo pagkasabat. Grabe, ang ganda talaga. Tingnan niyo yung dagat, oh. Woo! Ayun, pwede kang magdala ng sasakyan doon. Nakikita mo yung sasakyan doon, ayun, oh. Ang maganda dito, hindi siya masyadong stricto. Kasi malayo na siya sa ciudad. Tingnan mo, ayan. Yung sasakyan namin nakaparada lang dito sa gitna ng highway to ha, pero pwedeng magparada, ayun. Pero i-hazard mo lang. Teka lang. Guys, ang Farasan Island ay ito yung pinakamalaking isla sa group of Farasan Islands. Kasi ang Farasan Islands it's composed of 84 islands. So itong Farasan, ito yung pinakamalaki. Maganda dito guys, pwede kayong magdala ng pamilya dito kasi meron siyang park para sa mga anak ninyo. So habang kayo, pwede kayong kumain dyan. Ayun, makikita nyo dun sa sa area, may mga family doon. Hello guys, nandito tayo ngayon sa lugar na kung tawagin ay Kuna. Ewan ko lang kung Kuna or Kuma. So makikita nyo yung mga bangka dyan sa likod ko. Ano yan, paarkilahan. So pwede kayong magrenta dyan. 300 real daw po. 300 real for 3 hours. Siguro sulit na rin, okay na rin siya, no? Tayo ngayon sa may Janaba Beach Resort. So makikita nyo dito swimming area, yan. Swimming area. So pwede kayong maligo. Magdala lang kayo ng damit, mga cottages. Ayan, ewan ko kung magkano ang rental dyan, pero hindi na siguro kami magtatagal kasi hindi naman kami maliligo. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Al Rifa House, isa sa mga tourist spots dito sa isla na to. Isa ito sa pinakalumang bahay dito sa Farasan, okay? This is the nice looking heritage house built in 1341. Its walls were built with coral stones covered with plaster from both inside and outside and adorned with decorations by carving. The walls are decorated at the top with colored glass known as kamaryat. The ceiling is made of wood and decorated with magnificent works of natural colors. So ito yung mga isa ito sa mga archaeological area ng Farasan. Dito mo makikita ang mga lumang architectural. So ang ganda, no? Kita mo dati. Lumang-luma na to guys, pero makikita mo yung design, no? Napaka
napaka-detailed. So ito yung talagang stone house. Kung dati doon sa Abha nakikita natin yung mud houses, ito naman ay stone house. Mga structure to nagawa sa bato. Meron pang isang lumang building dito guys na hindi ko alam kung anong building to eh. Iniwan lang din kami ng guide namin kasi magsasala pa siya. So mamaya ilalagay ko na lang dito sa caption kung ano yung building na to. Ayun, makikita mo dito, may hagdanan siya dyan pababa. Tapos pagdating dito sa may bandang may hagdanan na din dito. Siguro dati ano to, ay ano pala to, wow pala guys, hindi ko nakita yung signage niya. Ano pangalan niya? Al Othmania Castle. Makikita mo dun. Nandito kami ngayon sa Alcazar Village. Ito yung nakikita ko sa internet na stones and mud structures. Nakikita mo dito yung pader niya, yung wall talaga niya ay gawa sa bato. Napakahirap gawin to guys, pero nagawa dito. Tingnan mo, yan. Mga bato, tapos pagka yung mga bato na yan, may kahoy siya sa baba, parang bahay na yata to. Ayun, may lampara pa oh. Yan, may lampara, pakita ko sa inyo. Ganda ng structure na to, So, mayroon siyang pinto, may bintana, may may pinto dun sa gilid. So, siguro bahay to dati. Tapos ito bahay din. Ito yung bubong sa taas. Base dun sa tour guide namin, sabi niya, more than 200 years old na daw tong village na to na preserve nila. So, worth it guys ang pagpunta namin dito. Magbibigay ako ng quick recap tips para kung kayo pupunta dito, hindi na mangyayari yung nangyari sa amin ngayon. Okay guys, ito na, tapos na kami, nakakuha na kami ng ID galing dyan sa building na yan. Ito na yung ticket namin, nakakuha na kami ng ticket at kami pabalik na dun sa marina. Okay guys, nandito na kami ngayon sa Parasan Port at kami papasok. Hi guys, ito guys, pauwi na kami at